Hello everyone! Welcome back to Jenny's Kitchen! Ngayong araw ay papasayahin na naman tayo ni Jolly! With a few ingredients and no need of any equipment, just simply a wire whisk, a spatula and a bowl, and a steamer, magkakaroon na tayo ng isang maisnacks! Gawin natin ang ordinaryong puto into special puto cheese na may mais. Pero bago ang lahat, please click the subscribe button and push that bell para notified kayo lagi sa mga susunod ko na uploads. Tara, samahan niyo ako sa aking kusina at gagawa tayo ng malambot na puto na may cheese at mais. Ang unang gagawin natin ay i-test ang ating baking powder. Para maiwasang pumalpak sa recipe na ito, i-test natin ito sa hot water. Kapag ito ay may reaction, ibig sabihin buhay ang ating baking powder at pwede natin itong gamitin. So, pwede na tayong mag-start. In a bowl, i-combine natin ang ating sifted flour, baking powder, asukal, at konting asin. Then, mix well lang natin ang lahat ng dry ingredients. Pwede na rin nating ilagay ang ating tubig, evaporated milk, condensed milk, ilagay na rin natin ang ating mantika na hindi natutulog. Ang ginamit ko dito ay canola oil. Then, ilagay na rin natin ang ating mga itlog. At ganyan kadali, ilagay mo lang at paghalo lahat ng ingredients sa isang mixing bowl. Haluin mo lang ito hanggang maging combined ang wet at dry ingredients. No need to overmix it dahil isasala lang din natin ito mamaya. Then, para maging smooth ang texture ng ating puto batter, isala natin to o strain. At para sumarap ang ating puto mixture, maglalagay tayo ng Jolly Cream Corn. Lalo itong sasarap kapag nilagyan din natin ito ng Jolly Whole Corn Kernels. Ito ang magbibigay ng panibagong flavor sa inyong mga nakasanayan na puto cheese recipe. Napakatingkad at nare-retain ang freshness ng mais dahil nakapak ang Jolly Corn sa isang easy open can. Ilagay na natin ang ating puto batter sa mold about 3/4 full. Then, ilagay na natin ito sa ating steamer. Make sure na naihanda na natin ang ating steamer na may tubig na kumukulo. Over low heat, i-maintain natin na kumukulo ng bahagya ang ating tubig at steam natin to for about 12 to 15 minutes. I-ensure lang natin na may tela ang cover ng ating steamer para maiwasan nating matuluan ang ginagawa nating puto.
On the 13th minute, saka lang natin ito bubuksan at lalagyan natin ng cheese on top ang ating puto. I-allow pa natin itong mag-melt ang cheese for about 1 to 2 minutes, a total of 15 minutes cooking time. At ito na ang ating malambot na classic puto, loaded with Jolly Whole Corn Kernels and Jolly Cream Corn topped with cheese. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking shared recipe ngayong araw. Kaya please give this video a like and let me know in the comments down below. Masasabi kong magugustuhan ito ng inyong pamilya and this recipe is really for keeps. Pwede nyo rin itong pagkakitaan and with only simple ingredients, makakagawa ka na ng napakasarap na merienda made by Jolly! Maraming salamat po sa pagpanood ng aking video! Thank you and God bless us all!